Badong Aratlist no. Ayun, okay na. Ah, uh, magandang araw sa atin lahat. Mga mga kababayan, dito na naman tayo sa another episode ng ating Bad, Badong Aratlist Vlogs. Pag-uusapan po natin katulad nung sa pamagat, uh, magandang araw sa inyong lahat no. Si yung mga naunang narito, ah uh, ikukumpara natin no. Hindi ko talaga hindi ko talaga maiwasan lang na ikumpara yung dalawang populist populist leader may tawag sa kanila eh, mga populist leaders no si uh, Pangulong Duterte tung si Donald Trump ng Amerika na nahalal sila yung uh, sa meron silang kakaibang ano 'di ba yung matatapang yung kanilang mga pananalita Uh, may mga sinabi sila ng mga parang hindi kayang sabihin ng mga pangkaraniwang uh, presidente o pangkaraniwang kandidato para presidente no ah uh, yun yung pagkakaiba halos sabay-sabay to na nailik eh. di ba yung kaya nga tinawag silang populist yung mga gustong marinig ng mga tao ah uh, yun yung sinasabi ng mga si Pangulong Duterte at si Widodo nang Indonesia. Okay, uh, mga bagong pasok, mabuhay tayong lahat. Uh, narito na naman tayo sa live. Ang tagal nating hindi nag-live kasi alam niyo man. <laughs> si Jeb Abesa kan kanina pa sa boxing 'yan. Uh, alam niyo naman na uh, ngayon lang medyo naayos yung internet natin. Uh, hindi ko pa naayos masyadong ano paano yung didiliman ng konti ako mismo nasisilaw dito sa sa ano <laughs> okay <laughs> so nagpapasalamat tayo na napunta sa atin yung uri ng leader na hindi lang yung hindi lang panay salita nakukumpara nyo ngayon sila kay Donald Trump si Donald Trump at si Duterte uh, an tatawag doon yung matatalas sila magsalita, 'di ba? Yan yung naging dahilan ng pagkakapanalo nila. Ah uh, gusto ng mga tao yung mga sinasabi nila si Pangulong Duterte. Uh, gusto niya gusto ng mga tao yung yung ang pagkakaiba nila dalawa ni Donald Trump tsaka ni uh, President Mayor Digong. Pagdating na sa action no. Si President Duterte at tsaka yung yung leadership siguro yung sa ang kulang siguro ni Donald Trump. Magaling siya sa ekonom, ekonomiya, 'di ba? Uh, pero pagdating na sa kitang-kita ngayon yan sa pandemic eh nakita natin yung kakulangan ni Donald Trump sa pamumuno talaga sa yung sa pagpapatakbo ng uh, ng ano no ng pagiging administrator ng isang lugar no kasi magaling siyang mag uh, bilyonaryo nga siya, maganda yung economic sense niya siguro sa pakikipag-deal niya, eh katulad nito, sino i-deal mo rito sa pandemic na to? Yun ang kulang niya, eh, no? yung, yung style niya noon, yung inaaway niya yung press, yung sinasabihan niyang fake news, fake news. Noon, pwede mo sabihin yung kasi yung sinasabi ng press, di ba? Yung sinasabi ng press noon sa kanya na nanalo siya dahil sa tulong na Russia, eh fake news ngayon. Pero ngayon, hindi mo na pwedeng sabihin na fake news yung mga press. Dahil ang problema ng US ngayon, 'di ba? Sila yung may pinakamalaking problema sa pandemic. Tapos ganun pa rin, no? dati sinisisi niya yung China na logi daw sa China, etc. Ngayon sisisihin mo pa rin ng China, hindi na kinakailangan mo. Kinakailangan mo na magkaroon ka na ng action dito sa pandemic, no? Tignan niyo si ano, si Pangulong Duterte. Alam mo, natutuwa ako sa Pangulong Duterte. Alam nyo kung ano nakakatuwa? na win na-win niya yung ano eh. Na-win ni Pangulong Duterte. Hindi naman sinabi ng UP, UP community na uh, ano kung nakame no. Kaya lang yung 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 UP uh, ano kay Duterte yan, 'di ba? Karamihan ng mga estudyante, faculty Antay Duterte yan nung nagsimula si Pangulong Duterte. Pero sa pandemic na to, very supportive sila. Nakakatawa yung UP. Sila yung nag-invento nag, nag -invento sila ng sarili nilang testing kit. Tapos yung UP PGH, sakop pa rin ang UP system yan. Eh. Uh, alam nyo ba na sa UP PGH, eh, na, ang nakakatawa, uh, <laughs> pahingi ng <nakayud. laughs> ang nakakatawa yung... Uh, kahit na sa kanila na pupunta yung pinakamalalala, wala pang ano eh, parang konti lang yung nahahawahan, maingat masyado. Tapos, wala pa namamatay sa kanila. Eh, ewan ko kung tama yung sinabi ni Solita Monsuda. Sa mga sa UPPGH, wala pa namamatay na frontliner. So, congratulations, no? Kung ganun, no? Ma Mahusay talaga yung mga taga-UP. Hindi ako taga abanggit <laughs> ko kasi natutuwa ako uh, sila kasi expert sila eh, di ba uh, sa field ng medicine expert sila tapos hindi nila tinat unlike sa mga hindi expert unlike sa mga politiko, uh, hindi mo sila naringgan na mali yung uh, quarantine no uh, basta expert tama tong ginagawa ni Pangulong Duterte. Basta politiko na kalaban, mali, no? Laging may mali. Eh, nakakabilib. Na ako, proud talaga ako dito sa tatay digong natin. Si kukumpar mo sa Amerika ngayon, sa totoo lang, meron akong meron akong site na pinanunood na hiwagaan talaga ako sa mga Amerikano ngayon sa totoo lang. At least dito sa Pilipinas, Kino-compare lang po natin no, yung papani atake ni Trump tsaka, kasi si si ano si Donald Trump parang ano po siya no sa totoo magtotohanan lang po tayo. Parang hindi nakapanipaniwala ngayon no, 'Di ba may una, meron siyang gamot na sinasabi na etong gamot na to, ito yung ma, makakagamot sa anong ano yung gamot Chloroxin ba? <laughs> o sa ganun yung anti-malaria drugs. Pinag-awayan pa nga nila ng, ano, ng India, di ba? Trinete niya pa India pag hindi kayo naglabas ng mga ng gamot na yan, may, may sanction na mangyari sa inyo. So, sige, nag-export lang yung India ng marami, no? Tapos, trinay nila yung mga mas marami pa raw yung namatay. Parang inconclusive, hindi nakagamot, naka-ano pa, no? naka Clorox. Clorox. <laughs> Kala ko tama. Basta Clorox yun simula. Clorox yun. Parang ganun eh. Ang dami na matay. Dahil dun sa... Hindi siya, naka, ano, hindi siya nakagamot talaga. Tapos yung huling sinabi niya, dun na talaga nagwala na yung mga tao. No? Uh, disinfectant. Yung mga Lysol. Pati nga Lysol. Sinabi ng Lysol. Nagbabala yung Lysol na wag na wag kayong magsasaksak, uh, mag-inject ng produkto namin. Talagang nakakaano yung Amerika ngayon, miski yung presidente nila, hindi mo mapagtiwalaan Donald Trump. No, pareho sila ng ano eh. Sa totoo lang, pareho sila ni Duterte na na gumamit ng mararahas na salita. Yun yung kinagusto sa kanila ng tao, kaya nanalo sila pareho, di ba? Kaya lang pagdating kay Duterte, Pinatupad niya, totoo yung sinasabi niyang ano, yung papapatay. <laughs> yung mga drug war, tinutuon ni ano ni Duterte. Uy. Uh, I'm not fan of YouTubers but uh, because uh, hindi yung taga Singapore o oh, kumusta na riyan bakit ba biglang lumubo yung ano riyan mag comment ka nga uh, please kasi dati pinagmamalaki yan eh, ng mga ng mga detractors ni Pangulong Duterte yung Singapore eh. eh tapos ngayon bigla nilang binitawan no. Um, si eh ano to? Olive. Mag-comment ka nga bakit biglang lumubo yung ano uh, niyo yung inyong uh, ano sa Singapore. Ano ba yung nangyari diyan? Anyway, balik tayo dito. Tapos ang tinderin ng Amerikano sa tayo, 'di ba? Sa totoo lang, alam nyo, kahit papano dito, may isang tinig dito, no? Sa Pilipinas, yung tinig ni Pangulong Duterte, yun yung pinatutupad sa buong bansa, di ba? O eto mga lugar na to, under ng ECQ, under ng Enhanced quarantine, Community Quarantine. Susunod lahat, meron lang tumututol. Pero yung pagtutol na yun, ay, ah, you no, know, pwedeng hulihin nga. Basta alam na ng dito sa Pilipinas, alam natin ngayon na may isang pinatutupad sa Amerika ang gulo. May nagrarali, 'di ba? Social distancing. Tapos kung gaano sila kalaya sa impormasyon, gano'n din kalaya yung yung fake news sa kanila eh. Ay, nagtataka talaga ako sa mga Amerikano. Bakit hanggang ngayon, ang dami hindi naniniwala na totoo virus? Hoy, pakikuha nyo to si Ken. Ano bang ginagawa? Naka-live lang ako. O, labas ka. Inano, yung higaan nyo. Mamaya. Mamaya nyo natignan. Nasaan na tayo? <laughs> Nawala tuloy ako. Yun, ang dami may mga nagra narali pa na ang sinasabi nila kasi manghang mangha talaga ako eh, kaya nanonood ako doon ng mga iba't ibang lugar hindi lang minsan sa isang lugar o sa atin nga minsan lang may nagrally di ba sa may bandang Quezon City pero doon mayat maya may mga placards na hindi naman daw totoo yang ano yang hindi naman daw totoo yan uh, parang produkto lang siya ng media Produkto lang. Yung COVID-19 daw, hindi tototo, totoo. Tapos nag sila. Yung normal na rally, na parang, parang pag tinuto, hindi ko maintindihan, tututulan mo yun, yung anti-COVID rally, tututulan mo yung COVID. Paano mo matututulan yun, no? Ang hirap unawain ng mga Amerikano. Sabi ko, putya, kaya, kaya pala, ang bilis ng kalat, no? Hindi sila naniniwala, basta-basta. basta basta tapos may mga paniniwala sila ng mga illuminati illuminati na kinokontrol lahat. May mga grupo sa Amerika na nagkokontrol na lahat, pati pag-iisip ng tao. Kaya hindi totoo yan. Parang gano'n. Sabi ko, saan ang gagaling yung mga gano'ng ano? Saan nang gagaling yung mga gano'ng gano'ng ideya sa mga Amerikano? Ang pinakamalupit nga nito, yun nga yung magrarali sila. Bakit kayo magrarally? Bawal nga lumabas. Nariyan lang yung virus, pucha. <laughs> hindi talaga matitigil. Malapit na silang mag ng patay na 50 mil. Malapit na silang mag-1 million. Kasi nakikita mo sa leader nila na walang direksyon talaga. Biluin mo yun, pinagamit sa yung gamot na hindi proven. Tapos ngayon, sinasabi, pinapaaral sa doktor. Napanood ko yung press ko na yun eh. Live yun na napanood ko eh. Na sinasabi niya na, o oh, ito, uh, tignan nyo nga kung paano may sasaksak sa tao yung ano, yung disinfectant, mga Lysol. Ma. Kung baga sa atin, son e inject mo sa mga tao, no? Diyan, talagang, talagang papatayin na, no? Kasi nga yung tough, ano, tapos, Sinisi yung hu, World Health Organization sisisihin mo yung mga tipong uh, parang may ba-blame ma yun, yun yung problema ni Trump no tapos uh, dahil ekono, ekonomista siya parang yung nag-resign uh, sa, sa atin si Pernea hindi niya matake na hindi magbubukas yung mga ano na yun yung pagtatalo nila ng mga governor ngayon gusto ni Trump na magbukas na ng mga negosyo yun kasi yung sukatan nila eh, no? Pagbagsak yung negosyo. Yung isa nagrarally sila dahil gusto na nila magpagupit. Gusto na... Grabe. Sabi ko po, hindi talaga matitigilan to. Unlike sa atin, ayun nga, no? Pagkakapuri mo to si Pangulong Duterte. Kasi nga, nawin niya yung ano eh, nawin niya yung, yung mga detractors nung una. Yung mga hindi naniniwala sa kanya. Pero naniwala, alam nyo ba, una tayo, isa tayo sa mga unang nag uh, nag-lockdown, uh, 'di ba? Lockdown na itawag natin. Kaya lang naman tinawag na quarantine 'yan noon dahil uh, alam na tututulan. Magaling din lumaro talaga sa mga wordings to si Pangulong Duterte. So yung ECQ, ano 'yan no? halos tayo una riyan, nauna lang sa atin dyan yung Vietnam. Pero yung Vietnam hindi naman yung major city nila. Ang kanlan lang quarantine kin o lockdown. Nung una ayaw 'yan ng mga kalaban ni Pangulong Duterte. Pero ngayon pinatunayan na nga na UP na 'yan 'yung naging solusyon natin, no? 'Yan 'yung magandang naging solusyon natin. Just imagine, ako talaga 'yun ang imagine inano ko eh. Tutulak ko doon sa may 'yung unang araw ng quarantine na may pumapasok pa. Tapos nagka-traffic, di ba? Nakita natin. Kasi nakita ko, meron nga akong post sa Facebook noon na, ah, ID lang pala kailangan. Ibig sabihin, pag may ID ka, hindi ka tatalaban. di ba? Kaya, at least, yun pa yung araw-araw na pag-adjust. Nakita ka agad yun. Noong unang araw, pinatupad yun. Pangalawang araw, ano na talaga, wala nang pasok. So, maganda yung adjustment ng ating Pangulo. No? Tapos, yun nga, yung flattening of curves, Malapit na tayo tinitig Tinitignan ko yung ano eh. Habang palaki ng Singapore, Indonesia, tapos tayo, paunti na yung nadadagdag. Dumadami yung testing, umuunti yung nadadagdag, at umuunti yung na, nasasawi. So sabi ko, ibang klase itong Pangulo natin. No? Hindi lang siya talaga simpleng yung yung hangaan mo lang magsalita. May talaga. Na yung talino niya, very practical no ginamit na yung yung pag pag ano natin sa ano hindi yung from the standpoint na kulang tayo kulang tayo ng PPE kulang tayo ng mas uh, ng uh, testing kit kulang tayo, mahirap na bansa tayo doon siya nagsimula eh di ba tapos lahat tumututol halos lahat halos lahat tumututol sa quarantine eh di ba yung panawagan nga nila nung una yung bandang una, 'di ba? Ano ba yung panawagan diyan sa quarantine na Hindi ay uh, solusyong medikal, hindi militar. 'Di ba? Yan yung panawagan. Kaya talagang nung una nung una, halos wala nang naniniwala, no? Galit lahat, bakit wala kami trabaho? Bakit Tapos kalaunan, yun yung pagkakaiba no ni Donald Trump at ni Pangulong Duterte. Si Donald Trump tumatamba lang sa salita. Matigas pa yan ng una nung chloroxil eh. yung ano nang ang tawag doon basta yung chloroxil na yun. Tinitigasan niya ito solusyon, mga tipong gano kaya uh, saglit lang to mawawala yan. Tapos yung mga panghinga, anong tawag doon yung ventilator, no? Uh, magpo-produce tayo ng ventilator 10,000 a day, ganun lang si pani pera-pera ang pinairal, tapos mamimigay kami ng pera. Dito, kapos pa tayo ng pera niyan, pero nakita nyo naman kung paano. Halos araw-araw, nagde-deliver ng, ng ano si Pangulong Duterte, ng speeches. Ito lang yung Pangulo ng naging pangulo natin sa totoo lang mula malita ko, ito lang ang, ang naging pangulo na inaabangan ng mga tao pag nagpe-press conference kasi nga, nai-inspire yung sinasabi ni, ni Trillanes na asan doon yung nai-inspire. Talagang marami nai-inspire kay Pangulong Duterte. Eh, yun lang mga palpak-palpak na, na yung as usual na uh, detractor ni Pangulong Duterte. Sila pa rin naman. Diba? ba? ha, naghanap pa rin sila pero wala na naniniwala sa kanila eh. May nga sila mismo, supportive na doon sa quarantine. Kaya lang, nagdudugtong lang sila na sana ipatupad na yung mass testing. Eh, sino ba may ayaw ng mass testing habang naka-quarantine? ba diba? Kayo nga. Sino ba ayaw na bigyan ng ayuda yung mga yan? Eh, iba naman yung problema sa pagbibigay ng ayuda. May pera pero hindi mabigyan. Eh depende na yun sa diskarte ng mayor tsaka barangay captain. Ako hindi ko maunawaan sa totoo lang. Hindi ko maunawaan kung bakit nagkakaroon ng problema sa pamimigay ng ayuda. Kung hanggang ngayon may problema pa rin yung ibang barangay. Kasi kami dito wala eh. Itong barangay namin sa totoo lang, isa sa pinakamalaking barangay sa buong Pilipinas. Totoo. Ang laki nitong barangay nito, pero bakit sa amin nagawan? Nabibigyan kami rito ng ano eh, ng tinatanggap ko naman. <laughs> hindi hindi nang ayuda, hindi kami kasama doon eh. Para lang sa mga ano 'yan, 'di ba? Sa mga poorest of the poor. Hindi na ako naghangad na mabigyan. Pero yung mga ano, nakakaapat na. Oh, 'di ba? Imagine mo 'yun, nakakaapat. Kahit na ano lang, kahit mal... kasi ang laki ng barangay namin eh. Kahit tigoon te lang katulad nung una bigas lang ikalawa itlog ikatlo bigas at sardinas ngayon bigas na naman 'di ba at least nakaapat na round na e, ang laki ng barangay namin tapos yung iba hindi raw nabibigyan ng kahit na ano kaya ako naniniwala hindi na yan question nung nung leadership sa taas question na yan ng leadership sa baba 'Di diba? Nakita naman natin, no, san lang may nagkakagulo, parang isang siyudad lang sa buong Pilipinas 'yung may nagra-rally. ah, meron pala, may mga nagsasabong, 'di ba? Mga ganon. Oo. Uh, Kanya-kanya solusyon na dapat yun ng mayor at ng barangay. Diyan mo talaga maasahan ngayon kung gaano kagaling yung mga barangay. Ngayon, extended tayo. Okay? Alam nyo yung UP, nagsabi sila, no? Natuwa sila na nag-ECQ pero malulung yung bago pa mag-declare ng wala pang katiyakan kung tayo uy meron nag-donate sa atin